guys! Welcome back to my channel. And for today's episode, gagawa tayo ng slime. Shoutout, makiki-shoutout lang po ako kay Jobert Castor, Geraldine Amarguero, and Samantha V. Almanza. Kasi nga, nag-comment sila na gumawa daw ako ng slime. Kaya, sana manunod kayo ngayon na ginagawa ko ng slime. Mag-uumpisa na tayo. Titingnan muna natin yung mga kagamitan. Okay. Ang unang kagamitan is glue. White glue kasi mahal na yung numbers. Yan. And then, glue siya. Detergent. Ariel glue. Ito lang yung mura. And then, container. Okay. Let's start! Yan na nga guys, nagbabalik na tayo. Meron ko pala itong pang color and then yung panghalo natin. Color kasi nga wala akong magamit. Ito na lang. Wait lang guys. Yan. Una, ilalagay muna natin yung dito sa yan. Tatas mo.
Hi! Okay guys, hope na nagustuhan nyo to video to. Hindi pa siya hope na magustuhan nyo to video to. Please subscribe, comment, and like. Kasi nga, ito yung comment lang sa akin. Nabasa-basa pa siya. Hindi naman siya epic fail kasi nga, nagsabon nabasa ay nag-ano ako. Pero, hope na nagustuhan nyo. Please subscribe, like, and comment. Bye! Hi guys! Diba natapos na yung video ko ngayon? Ito yung nabuo. Yan. Ang sarap na hawakan. Kaya tatandaan. Yan ay nasabi ko na kanina. Kaya ating alalanin. Don't forget to subscribe, like, comment, and please watch my all videos. Thank you. Bye.